In the name of the scatter. Masaya mga kasano ka po si Paolo at ngayong dadaanan natin tong sulot-usokot at ang ating panguna, ang Man of the Year, si Wamos, dahil sa kanyang pinost kamakailan. Thank you Lord, pagalingin niyo po ako kagad para makapagtrabaho na po ulit ako. Thank you sa lahat ng mga doctors at nurses. Tapos nag-comment siya ng gambling. Okay, well, hindi na ako nagulat kasi ginagawa naman niya talaga to. Wamos! Paano ako makapag-scatter kung wala kang link sa comments? Pero nakakatawa na itong hernia niya, kasi yun daw yung naging cause ng kanyang operasyon, nagka-lus-lus daw siya. So, sa mga hindi nakakalam, hernia yung tumatagos yung organs mo, sa muscles mo. So, siguro sa kanya ito yung sukot, lumalabas sa katawan niya. So, parang paraan din daw ito para mabawi niya yung ginastos niya doon na 409,000 ata. Nakakatawa dito, technically, yung mga viewers ay nagbabayad sa kanyang panggastos kasi saan kukunin yung pera na yan na kinikita niya? Siyempre, sa mga talo ng mga tumataya, meron siyang porsyento na kukuha doon. Kala ko prayer hinihingi, players pala ang gusto. Ay, ako. Nakakatawa tong contrast ng morality na isang taong naghihirap o may pinagdaanan, bagong opera. Tapos, sa mga gusto maglaro ba ikaw na sunod? Naswerte sa game na to. Registered na. So, tapos na, nakapag-register ka, di mo alam. Nasimulan mo na pala. Well, minsan nga naman, ibang tao nagdadasal na manalo sa sugal, di ba? Parang ganun din to. Sukot, rest in players. Sana marami ka nakuha dyan at nakauto. Maraming salamat. In the name of the scatter. Men, and the holy jackpot. Pero yun nga, huwag kayong mag-alala sa kanyang kalagayan hanggang meron nagbabayad at meron nag-register sa kanyang mga pinaplug ng mga gambling sites, eh hindi yan, matibay ang katawan yan. Pera ang bubuhay dyan. So, sukot. Sunod! Ito naman, hirap para sa ilabas to. Dito masaya nakita, depression is not a joke. Pero nag-comment siya. Oh my God, bro. Mo kaya sabihin depression is not a joke pero nagpo-promote ka ng isang bagay na nagpapabilis ng depression o nagbibigay din ng depression. Kasi diba, yan, extremes yan eh. Parang si si Walter White sa Breaking Bad na meron siyang rehab center na ginagawa pero sa gabi gumagawa siya ng meth. Parang gano'n lang ulit to eh. Paano nila kaya lunukin to? Magkaiba to eh. Pwede na to eh. Depression is not a joke. Okay. Tapos biglang boom, may comment. Huwag mo kalimutan, maglilibang lang tayo. Meron kang referral bonus. Nagiging catalyst yan eh. Mga sugal, mga kina-addict, mga bisyo in general. Yan ang nagsisimula ng depresyon kasi di nila nakukuha dopamine hit kada panalo o kada makukuha nilang isang bisyo. Kahit yung simple pagbukas na ng mga cards. Kamakailan, nagsimula ako sa MTG journey. Madami ko ng mga binibiling ganyan. No? Pero alam ko na lahat ng sobra ay nakakasama. Na meron kang yung mga na-addict magbukas ng mga packs. Ganun din yung lahat ng sobra masama sa'yo. So, yung ganito yung pag maglilibang, well, baka nakakatanggal ang depresyon pag nananalo ka. Ang tanong, mananalo ka ba 99% of the time, di ba? Diyan nagsisimula ang mga addiction na pag nanalo ka isang beses, kala mo makukuha mo palagi yung panalo na yun, yung feeling na yun, yung high, yung dopamine hit na yun. Hindi. Malaking porsyento ng mga nagsisimula ng kanilang mga bisyo, ang habang buhay hahabulin na mabawi nila yung panalo nila. Pero kahit kailan hindi nangyari yun. E di sana lahat mayaman na, di ba? Pero hindi. Sa kakascatter. Kakaunti lang. Napakaliit lang. Kumpara sa mga taong na baldado ang kanilang financial security dahil sa mga ganito. So, di ko na paano niya nalulunok yan. Magaling! Suot! Okay, 2-0 to po siya. Walang bawi pa. Paul Salas. Yay! Yan ang Man of the Year. Yan to dapat ang may award. Ito kanina, Man and Woman of the Year. Palakpakan kayong dalawang. Galing. Sulot. Tulad na pagsulat niya sa upuan. Magaling. Okay ka pa naman ate, no? Okay ka lang. I would never cry to a song. Let's be honest. I am a man. Yung mananalo na sana ako sa sugal. Pero meron pa pala ako utang. Yan ang kailangan kainin ni Wamos magkatapos niya sa opera para lumakas agad siya. Sino magpapaalala sa akin? I-click ang ang nasa comment section. Sulat. You witness a classmate being bullied because of their cultural background. As a globally and culturally competent individual, what should you do? A. Pretend you didn't see it and live like nothing happened. B. Don't be involved and mind your business. C. Ask you. C. Hindi ko na babasahin ito. D. C. C is correct. Sunod, sulot. Buhat lang. Buhat ang langit sa piling mo. Saludo ako yung lahat mga lalaki, lahat kayo may award sa akin. Na pinoprotektahan na ating mga kababayan at inyong sarili. Maraming salamat sa inyo. Sunod, sulot.
Kali kay Jay. Nothing beats a Jet2 Babato mo holiday. ba? Gising! Kahit siya nagtago. Yari ka sa nanay mo, paalisin tayo dyan. Ba't nandito kasi nanay mo? Sinamahan ka na nga sa crib mo, pinagtripan mo pa ako. Mas matapang ka pa sa akin, bata, magaling. Sukot! Doing the things that I never would know. Treat me like what they don't get me. Yari ka, men. Bagsak ang grade mo pero pumunta ka sa bahay mamaya. May pag-uusapan tayo. Yari ka, buwi. Ito parent-teacher conference, parent and mommy conference na yan. Sunod. Sulot. At least game siya. Ganap ka ng condiments tas dito na like sa panalo. Pwede. Pang-practice. Nga pala. Condiments din. Condiments sa'yo. Sunod. Alog mo. Buti ka na yung tuhod na na. Nagising ang kanyang pagkatao muli. Hindi na siya masaya. Sulot, mamaya sup-sup. Sunod. Nothing beats a Jet2 holiday. Akala ko siya yun. Iba pala to. You can save £50 per person. That's £200 off for a family of 4. The Hulk ba to? We've got millions The Bulk of to eh. free child place Hulk holidays picture in available Shrek. with 22 kilograms of baggage Marami nga included. namang baggage. Magaling, sulot. When budots reaches Paris. Lay miserable na kami. At ito yung revolusyon. Kung ito lang yung piniplay no, mayroong revolusyon sa no? Sa Pransya. Sunod. Sulot. Budouts. It's budouts. Hi guys, lalakad kami ngayon. Ate, siya ito may vlog po. Oh, sinaunang vloggers. Kaya na una mong comment, di ba? May mga nagsisimula pala sa vlog. Ang pangit naman ang vlog mo, tapos ayaw na. Kasi ito, nakita mo IRL. Di ba? Nakatikim ka ng unang hate comment. Hey! Isa, may mga comment lang, takina mo, tapos mawawala na siya. Yun yung una niyang comment sa channel natin. Sunod, sulat. Ingay mo naman kasi aga-aga. Ayop ka naman eh. Tangin ang deliver yan. Spaghetti tsaka burger stick pinagsama. Pawe. Kadiri. Di ano yan eh. Mix and match kasi. Nagsimula na. Ay, may extra ka. Nakatawa yung tawa na isa. Tapos natawa pa ako dun, bad trip. Pwede rin pala tayo report. Kahit tagyo pa Jollibee, di naman sila may kasalanan. Ang dami nangyari dito. Ang lalim ng mga hinugot natin. Sulat, pasubo nga isa. Gutom na ako. Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, Okay. you can save Sabaw! £50 per person. Where's my sibaw? £200 off for a family Okay. of 4. We've got millions of free Ano ba? holidays. Parang ito yung mga video yung iibahin mo, tapos pagbalik mo paulit-ulit lang. Yun yung feeling. Dorma mo. Pag malambot na yung tuhod yan, wag na. At walang tumatawa sa inyo. Hindi kayo tunay na tropa. Okay yan, bago ko tulungan yung tatawanan ko muna. Sabaw. Yun ang aking score. Humoristics, we would like to build a community where no negative... No, as in no. Hindi no na alam. Ano yung no? Di niya kasi alam. No. No. Ano yung no? No. Ano oras to? Mga ano ba to? Alas 8 na umaga to. Alam ko na tong pakiramdam na to eh. Chang ina no. At least alam ko hindi mo chinat GPT yan natin. Alam kong ikaw to, ito ang pinaghirapan mo. At ito dapat na nararamdaman natin na pwede tayo magkamali. Basta nandun tayo sa mga tao na hindi tayo hayaang malaglag lang ng paulit-ulit. Diba? Tutulungan din naman nila tayo. Salot. Pera o kahon! Huling tanong nanay, pera o kahon? Amoy muna kay Willie. Nakari ng Baka mo Willie! Nay, sa kahon? Opo! Tigilan mo na iiyak mo dahil mag-uwi ka na! 1,000,000! Yeah! Sabi mga papasok mga prince. Pag ba ganito may coding, hanggang kailan ka lang, hanggang walang karera. First day of school, alam mo na sino ang bida. Sunod, nasulat. What the... Ito ang man of the year no 1940s, di ba? Ibang hailing a pedicab to. Sunod, sukat. I think I have watched that. Narinig ko pa din. Tapos ginawa ko yung pusit. Doon kong pinutok sa loob. Suksok pala yan, diyan sukot. James Alden jump scare. Alam mo yung ano na eh, minumulto ka na ng sarili mong mukha.
So siya rin nagtatago eh. Ayoko na nito, tama na. Suot, ayoko na rin makita yan. Ito rin bagong jumpscare natin. Nothing beats a Jet2 holiday. Chat. And right now, Ang tagal you mo can mag-reply. save £50 per person. That's £200 off for a family of 4. Group of the Year Award. Saludo sa mga pagod na. Lokohin mo na lahat. Huwag lang ang babae. May screenshot. Hindi lang screenshot. Voice downloaded. Lahat. Naka-folder na, naka-PDF na, nasa G Drive. Sunod. 9:59. Depression is not a joke. Huwag nyo kalimutan bumili na ating merch sa description. At ang ating voucher code. Ako, palibang lang naman. Ito naman, no? Pantanggal ng depression ko yan. Ayun pala RIP doon sa dalawa. Rest in Paldo. Hey! Kala ko simbahan ginagawa. Kasi meron nung pang simbahan. Namiss ko to. Namiss ko yung mga memes ganito lang. Ganito 2-3 years ago. Ba't hindi na tayo bumalik sa mga ganyang panahon? Maraming salamat. Sulot! Andun tatapos sa ating sulot-usot ngayon. Sana pumaldo kayo. Sino ba nanalo ngayon? Sulot, Sukot, o si Wamos? Tara di kayo magkaroon ng mga depression. Basta siguraduhin nyo lang na napapaligiran din kayo ng mga mahal sa buhay. Kung may pinagdadaanan na kayo, tandaan nyo, hindi nyo makukuha ang saya sa iba. Kailangan mo rin mahanap sa isa sarili mo yan. Kumain ka din ng mabuti. Ano yung factors yan? Lahat-lahat yan. May mga napakarami ng mga research dyan. Tulungan mo sarili mo kasi marami nagmamahal sa'yo. Yun ang pinaka-importante dyan. Paulot Papaldo din. Namamaalam.